Anu din tanong mga urip no Allah ka so bulong na di nagpuwa ka bulong tama sa dil isa po Allah yang kuto apa ka bulong yan ay dudukton mga urip no Allah ay bo sang ano mga dukton na yang kuto kapamulong ay amano to mga urip no Allah amiyada so sarig siku Allah kay na siyari ganun so lagi tanong manusia ay pipikiran tanong sa ginawa tanong dito no pagkakan tama sa dito no kabdan na yung kuto lagi tanong manusia dito no kuya gutama sa dito no kabulong na dito yung kuto lagi tanong manusia ay so sarig tanong siku Allah lagi do bulong anu din tanong mga urip no Allah ka so bulong na di nagpuwa ka bulong tama sa dil isa po Allah yang kuto apa ka bulong yan nawaya siyari ganun ka lagi yung kuto nganin askan yang bipuwa ka bulong amiyada yang kuto sarig ka siku Allah ay di mamagay sa bulong na so Allah subhanahu wa ta'ala ay dudukton mga urip no Allah mana pemangnin ko na uyagang lagi yung kayawatak dialog sang ang pagariat di ay bo sang ano mga dukto nag yung kuto kapamulong bulungan ira nag yung kuto sakit ug na so kapaguya ko na di ay yung kuto na pagabulong ira na di puni sabab so kay bulungan ira naklabiram ke bulungan nag lagi diyan nanaw to sa aya di maguya sa bulong na so Allah subhanahu wa ta'ala dinan mga urip no Allah yung kaya walo na upama kagini sipat tanong sang kaya dunia nabtagong piatan sampai sa alungan na mauri wa aqulu ma tasma'un wa aqulu quli hada wastaghfirullahi wa lakum ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم